mini ako. Ang cute! Ang ganda. Ang ganda. Extra small on tag, up to small. Ang bongga, ha? Mine, bongga, 680. Ganda ako. Ganda nito. Bongga, 680, ha? Okay, 380, Maraya. Maraya Marawi. Char. Ate Maraya, yours na Ate Maraya. Wait lang sa top mga be, hanggang 480 lang dun. Ano Tama, lang ito ni Ate Maraya. Next. Extra small on tag. Siba na kamay nito last time. Linen to ha. Magtatap na ako. Wait lang. Extra small on tag beb. Ang ganda nito. 780 linen. Adjustable po ah. Ayan oh. Grabe. Ang ganda oh. Extra small to 28 ang waistline. Extra small to 20. Bongga sa F. Ano yung bongga? Ay, ito. Ang ganda nito. FM. Yours na to ha, FM. Ito pa, be. Iba rin. 780 FM. Oo. Kakaunti ang mini dress ko. Ay, bebe, oh. Pang Boracay. Size small, be. Mga sis, small and medium. Small and medium pang Boracay. Ang ganda, be. Oh, mine Boracay. Mine Boracay small, Boracay medium. Mag-i-skirt. Wait lang. Mine Boracay small, Boracay medium, ha? Boracay small, Boracay medium. Ito muna. Last 3 na lang na dress, ha? Mamaya na ulit. Okay, large sa ito, large to. On the go. Oo, 780. Zipper likod, ang kapal. Mga be, grabe to. Mine, grabe. Code, grabe. Size large, 780. Code, grabe. Lack linen. Ano yung linen? Linen. Ate Jessa Mendez, ano pong size nyo? Small po ang bet mo po or medium? Te, may sizes kasi. Ano pong size? Small or medium? Be, ano yung linen? Ay, small Boracay lock. O, yours na ate. Magkano yan? Ganda yan, te. Tapos nakaganong ka. Ganda. O, yours na to, Ate Jessica Mendez, 680. Okay, grabe Ate Rona. Ate Rona, oh, 880. Ate Rona, yours na